Dito po kabayan, sinasabi ko sa inyo na dapat natin chicken ito. Ayan. So, kung makita yung kabayan, as you can see, pupus natin. Yan, gumagalaw po yan. So, kapag nagpakakaroon na po ng high pressure, aangat po to, mag-open to para ma-release yung pressure at yung excess coolant papunta doon sa reservoir natin. Pupunta po ron. So, isa po ito, ang trabaho nito ay siya po ay nagre-regulate ng temperature, engine temperature, para hindi po mag-overheat ang ating sasakyan. Okay? Ito po yung chichikin natin kung ito po ay bad na siya. Ayan, magandang hapong pumuli mga kabayan at nagbabalik po si Super Mario Travels. At bago po natin kabayan simulan ng ating discussion, ay huwag ninyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking pong munting tahanan at pakipindot po ang bell icon at pakisilig po ang all bell para every time na mag-upload po tayo ng video na mga katulad nito ay kayo pong unang makakapanood or inunotify po kayo ni YouTube. Okay mga kabayan? Ang topic po natin ngayon ay causes of engine overheating. So, okay mga kabayan, muli po magandang hapon po sa ating lahat at nagbabalik po si Super Mario Travels. Ang ating pong topic ngayon ay possible causes of engine overheating. At hindi po na natin muna palalalimin ating discussion at tatalakayan po natin yan sa susunod doon sa cooling system kung paano po nag-work ang cooling system natin. Okay? Yan po mga kabayan, kung nakikita niyo dyan sa whiteboard natin kung ano nakalista dyan, ayan po yung mga common issue, mga common na nangyayari o common na nasisira kapag tayo po ay nagkakaroon ng engine overheating. Okay. So mga kabayan, bago po tayo dumako sa ating discussion, ay may kikwento po muna ako sa inyo. Kahapon po ay may tumawag sa akin na taga Ulongga po, na nagpatulong sa akin tungkol sa kanyang sasakyan sa Bios at nagtanong na rin po tungkol sa engine overheating. So ito po mga kabayan, medyo nakakatawa lang ng konti. So, hindi na naman natin tinatawanan yung ibang mekaniko kung bakit gano'n pong pananaw nila. Nag-overheat po yung kanyang sasakyan. Ang sabi daw po ng mekaniko, "Sir, pag nag-overheat po yung sasakyan ninyo, huwag po niyong patayin yung engine. Kaya po niyong maandar, buksan daw ang hood at buhusan ng tubig sa radiator." Yun po ang sabi ng mekaniko. So, which is maling-maling practice po yun. Maling-maling idea, maling-maling opinion. So, ang tama po kabayan, pa nag-overheat kayo, gilid po niyo yung inyong sasakyan sa kalsada, kung nasaan po kayong lugar, igilid niyo po. At patayin po ang ating engine, patayin po natin ang engine, tapos hayaan po muna niyo mag-cool down, at least 5 minutes. Pagkatapos, buksan po natin ang hood ng sasakyan natin, engine compartment, para makasaga po ng fresh air, para mas madaling mag-cool down po ang ating engine. Patayin po natin ang engine at least an hour para lumamig po, para mag-cool down po ang engine. Wala po kayong gagalawin sa engine, wala kayong bubuksan na radiator, wala ni kahit isa. But ang gawin lang po ninyo, igilid ang sasakyan, patayin ang makina, tapos wait ng 5 minutes, pagkatapos buksan yung hood. Pagkatapos pagbukas kabayan ng hood, ay hayaan lang nyo po ng at least an hour para mag-cool down ang ating makina. Okay mga kabayan, yun po ang tamang gawin ninyo. Okay? At tumawag po kayo ng mekaniko sa pinakamalapit na shop kung saan ang location. Para po mga kabayan, doon sa mga bagong nagtutroubleshoot at doon sa mga car owner na nagdi-DIY, kumbaga, may mga car owner po nagdi-DIY ngayon. Kumbaga, do it yourself. Okay? Ito po ang chichikin ninyo kapag kayo po ay magtutroubleshoot ng engine overheating. Buksan po natin ang radiator cap. So pagbukas natin po ng radiator cap, makikita na po natin doon yung bawas ang tubig. So pupunta po tayo doon sa leaking. So dito po muna sa radiator cap, tingnan po. Ito po kabayan, sinasabi ko sa inyo na dapat natin chicken ito. Ayan. So kung makita yung kabayan, as you can see, pupus natin. Yan, gumagalaw po yan. So, kapag nagpakakaroon na po ng high pressure, aangat po to, mag-open to para ma-release yung pressure at yung excess coolant papunta doon sa reservoir natin. Pupunta po ron. So, isa po ito, ang trabaho nito ay siya po ay nagre-regulate ng
temperature, engine temperature, para hindi po mag-overheat ang ating sasakyan. Okay? Ito po yung chichikin natin. Kung ito po ay bad na siya. Ayan. Nalulusaw po ito, kabayan. Okay? Ito po, kabayan, yon. Mag-check na po tayo ng leaking. Baka meron pong leak ang ating cooling system. Ano po ba? Paano po ba ang chichik? Checkin po natin yung ating mga radiator. Radiator hose. Ito, may radiator hose dito. Ayan, checkin po natin radiator hose natin. Ayan, checkin po natin mga radiator hose natin. At baka may bars or nag-blown out na po siya. Okay? At saka, o baka yung clamp niya ay hindi na makapag-hold. Minsan po kasi, kabayan, kapag sobrang lakas ang pressure, ay nahuhugot po yung hose sa sobrang. Nasa cooling system po tayo. Checkin po natin yung mga leak, kabayan. So, lahat ng pwedeng i-check natin kung saan yung unang pwedeng panggalingan ng leak ay ating po chicken. Okay? Makikita naman po natin doon, meron pong color ng tawag doon. Merong mark. Kasi po yung coolant natin, kabayan, ay merong kulay. So, kung merong kulay pink, merong blue, merong green, merong, makikita na po natin, kabayan, kung may lumalabas eh. Magkukulay naman po siya. Okay? So, kabayan, nandun po tayo sa leak, sa mga leak. So, kung okay naman leak, at chicken na, ito din po ang nagiging dahilan ng ating engine overheating, ang pulte radiator. Isa din po, kabayan, yan sa nagiging dahilan ng ating engine overheating. Bakit pulte radiator, mga kabayan? Ang nangyari, mga kabayan, kung bakit ang radiator po ay nagka-clog, ibig sabihin, ay dahil po sa maling paggamit natin ng water. Dapat ang gagamitin natin ng water, kabayan, ay distilled water. Kasi pag gumamit po na tayo ng water ng basta-basta na nanggaling sa poso, na nanggaling sa nawasa, ay magkukos po siya ng rust. Ang ating water gallery po ay magbe-build up ng tawag doon ng kalawang or ang radiator po mismo ang may leak. Okay, mga kabayan, sana po kabayan ay masundan po natin. So, clog at saka leak sa radiator. Ito naman po, kabayan, ang isa, radiator pan motor. Kadalasan din po nangyayari. Ngayon po, kabayan, ang radiator pan motor natin ay isa sa po sa nagiging dahilan kung bakit nag-over ang ating sasakyan. Kasi po, hindi gumagana. So, pulti pan motor ng radiator pan. Okay? Sa mga pag-checking na, kabayan, sa ibang pamaraan naman natin tuturo kasi napakaba nito. Okay? Ito lang po yung mga dahilan. So, ito po, mga kabayan, sa water pump naman tayo. Pagdating sa water pump, pwede din po itong magkaroon ng leak, kabayan. Makikita naman po natin, kabayan, kung ang kulat natin ay pink, blue, green. Makikita natin yon sa mga leaking point. Makikita natin na meron pong tulo sila doon. Nagkukulay po, kabayan. Okay? At ang isa pa, yung pinakang minsan, kapag talagang istaka po, yung pinakang puli niya ay hindi na po masyadong umiikot. Matigas na din po yon. Personal experience ko po yan. Kung bakit po nagkakaroon ng engine overheating. Okay. At dahil din po sa maling paggamit natin ng tubig ay kakalawangin po ang ating water pump impeller at magbi-build up po ng rust at siya pong magiging dahilan ng pagkalusaw at magkakaroon po ng engine overheating. Okay. Pangalawa po ay ang ating thermostat. So madalas nangyayari po din yan. Kapag ang ating po, kabayan, thermostat ay sira na at hindi na po siya nag o-open and close, ay ang mangyayari po engine overheating din po. Okay, kabayan? So, kabayan, as yan, taba po ng thermostat, siya po yung nag-open at nag-close. Kapag nag-open po siya, kabayan, ay mag-flow po yung coolant papuntang radiator para palamigin po siya doon. Ganun po, kabayan, ang trabaho ng thermostat. At nire-regulate po niya yung coolant temperature at water temperature. So, hindi na po muna natin masyadong palalalimin. Tatalakayin po natin yan sa susunod, yung cooling system. Okay, mga kabayan? Isa din po ang thermostat sa nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng engine overheating po. Okay, mga kabayan? Ay, itong nangapampangan ako.
ay itong coolant sensor po natin. Okay mga kabayan, isa din po ang coolant sensor natin sa nagiging dahilan kung bakit nag-overheat po ang ating makina. Dahil hindi ang trabaho po ng coolant sensor po natin ay siya po yung responsible para bantayan niya yung temperature ng coolant. Kapag na-meet na po ng engine yung coolant optimal operating temperature, ay masisense po ng coolant natin yung coolant sensor. Halimbawa, 180 Fahrenheit. So, pag na-sense na ng coolant sensor yan, ibabato sa ating ECU. O sasabihin sensor, ito na, na-sense ko na yung 180 Fahrenheit or 90 degrees Celsius or something like that. Ibabato doon sa ECU at yung ECU naman ay pabubukasin po ang thermostat ngayon para mag-flow po yung coolant patungo sa radiator natin para palamigin po siya doon. So, at ganun pa man, paiikutin din po niya ng malakas yung pan motor natin. Okay mga kabayan, paikutin po ng malakas yung pan motor natin. So, ganun po kabayan yun. Napakasimple lang po kabayan ng pag-identify kung ano po yung mga common issue pagdating sa engine overheating. Okay? Isa pa po, itong karanasan ko din po kabayan yan. Itong lost belt or broken belt. Karanasan ko po kabayan yan. So, okay naman po lahat pero hindi ko po napansin ito kasi hindi ko po talaga alam. Karanasan ko lang po kabayan. Itong ano kabayan, ibig sabihin lost belt, maluwag po siya. Maluwag siya. Pakatapos yung isa naman ay broken ano siya. Yung mga ngipin niya ano-ano na, kumbaga, hindi na masyadong yung pakatamang higpit doon sa ano, paka yung contact doon sa ano, 'di ba, sa pulley ng water pump. 'Di ba? Naka ito yung pulley ng water pump dito naka-ano engine, naka-engage yung belt natin kasi ang type nito ay pag ganyan ay serpentine belt po 'yan, kaya iisa lang ang belt. So, hindi na po masyado na iikot itong pulley ng water pump, kaya ang nangyayari po kabayan ay hindi na po masyadong nahihigop, napapump yung tubig. Kaya nangyari po, nag-overheat din po, tumataas din po ang temperature po ng ating engine. Okay, mga kabayan? Sariling personal experience ko po kabayan yan. Opo kabayan, ito. Yan. So, ito na po kabayan. Ito din po yung binanggit ko kanina. Nandito na pala yung hose damage. So, baka sumabog yung hose natin. Natanggal ang clip. Okay? Butas. So, kadalasan nangyari po yan. So, isa din po sa nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon po tayo ng engine overheating. Okay? Pagkatapos po, mga kabayan, dito po sa engine oil naman tayo. Ang engine oil po ay natalakay po natin noong nakaraan nang nag-live ako sa FB page natin kung ano pong kahalagahan ng engine oil. Ang kahalagahan po ng engine oil ay cooling, siya po nagpapalamig, sealing, cleaning, at saka ano pa, lubricating. Siya po ang responsible to serve as a lubricating parts of the engine, inside the engine. Yan. Kapag nawala po yung oil film dun po sa moving parts, ay magkakaroon po ng metal to metal contact at magkakaroon po ng friction. Mag-overheat na po. So, masisira na po yung moving parts natin kung ano po yung tinamaan dun. Okay? Engine oil. Kailangan, alagaan po natin yung ating engine oil. Kinakailangan ay will maintain po. Okay. Aircon. So, ito. Dito po tayo sa aircon. Isa din po ang aircon natin sa dahilan kung bakit po kabayan nagkakaroon po tayo ng engine overheating. Bakit? Kasi katulad po kabayan sa mga BIOS ay isa lang po ang radiator pan. Okay, mga kabayan, isa lang po ang radiator pan yan. Yung Altis naman po, Altis at saka Camry ay dalawa po ang pan. Dalawang pan yan. Camry, Altis, at yung ibang sasakyan, yung ibang kabayan may double pan. So, ang isa po dito sa pagdalawa, nakita kayong dalawang pan dito, isa ay sa aircon, isa ay sa AC, at sa isa ay sa radiator. Radiator, ganyan po. Ito na po kabayan ay tungkol po sa isang radiator pan lang. So, bakit kamo? Ang aircon po ay kasama. Ito po mga kabayan. Meron po tayong tinatawag na relay 1. Relay 1 at saka relay 2.
relate to yan. So kabayan, kapag po umaandar ang sasakyan natin, di ba kinakailangan po mamit muna ng engine yung optimal temperature para po umikot itong pan. Kapag nagbukas po ang thermostat natin, ay iikot na din po ang ating pan. Together po, iikot na din po yan. Sabay po yan. Okay? Dahil po, kapag hindi pa po na-meet ng engine yung normal operating temperature natin, ang gagana po dito lang ay yung blower. Mahina lang po ang ikot nito. 6 volt lang po mga kabayan siya. 6 volts ang binabato. Gagana po yung relay 1. Yung po mga kabayan yon. Yung relay 1 na po yon ay sa aircon po natin yan. Okay? Isa lang po ang ano natin na regulator pa mga kabayan. Okay mga kabayan, sana po ay naunawa natin kung bakit kasama po ang aircon. Ngayon, kabayan, pag na-meet na ng engine yung normal operating temperature or optimal temperature, ay siyempre masisense ng ano yan, ng coolant sensor, ibabato sa ECU. Pagkatapos naman, yung ECU ay magkakaroon ng signal para magbukas ang thermostat at aandar po ito ng malakas. Yung po yung 12, magiging 12 volts na po kabayan yon. Kung napapansin niyo po kabayan sa mga yung sasakyan, di ba? Kapag kapag nag-automatic na, nag-circulate na yung tubig doon sa loob ng cooling system natin, ay lalakas po yung ikot ng ating pan. Mararamdaman ninyo. Marinig niyo sa loob kapag nag-umikot ito ng malakas. Kaya po tayo ay merong relay 1 at relay 2. Yung relay 1 ay doon po sa aircon at yung relay 2 ay doon po sa paglakas na po ng ikot kapag nag-open na po ang thermostat natin. Ikot na po ang motor ng malakas. 12 volts na po tayo doon. Okay mga kabayan? Yon. Sana po kabayan ay maliwanag. Ito po kabayan. Dito po tayo sa blown out of cylinder. Okay? Dito na po yung pinakang crucial na po. So, gasket. Okay? Blown out of cylinder head gasket. Okay? Yan po kabayan yon. Paano po naman nangyayari ito kabayan? Ito po kabayan nangyayari lang yan pag blown out ng cylinder head gasket natin. At pagkasira po ng cylinder head natin, kapag nag-overheat po ang ating engine na yung sinatawag po natin na maling paniniwala. Okay? At ang maling paniniwala, ulitin ko lang po mga kabayan, ang maling paniniwala ng ibang mekaniko, kapag nag-overheat po ang sasakyan, ay wag daw po papatayin ang makina, tapos bubuksan ang hood at bubuhusan ng tubig ang radiator. Which is maling-mali po yon. Mali sa practice po pagdating po sa automotive industry. Hindi po tinuturo yan. Hindi po ina-advise ng mga eksperto yan. Ang ina-advise po ng mga eksperto, pag nag-overheat po, ay itabi po ang ating sasakyan sa gilid ng kalsada na hindi po makaka-obstruct sa mga sasakyan na mga dumadaan, at hayaan po natin mag-cool down. Kapag nag-cool down na po, buksan po ang ating engine hood para makalasa po ng fresh air ang ating makina para mabilis makatulong para mag-cool down po ang ating engine. At least an hour mga kabayan. Okay? Kapag mainit po ang makina, huwag na huwag po kayong maglalagay ng tubig sa radiator. Ang magiging cause niyan ay masisira po ang cylinder head gasket natin. At ahantong po sa pagkabingkong ng ating cylinder head assembly. Yung tinatawag na warp page. Okay mga kabayan? So magkakaroon po ng engine overheating na yun. Lalaki na po ang gastos natin. Okay mga kabayan? Ito pa mga kabayan. Ito po ang hindi aware ang iba dito. Pagdating sa coolant, paggamit ng coolant. Ayan. Karamihan kabayan hindi nagiging aware dito pagdating sa paggamit ng coolant. So, sana mga kabayan ay maging aware tayo dito sa paggamit ng coolant na to. At ito po kabayan ay napakahalaga po kabayan. Alamin niyo po kabayan, nung ako po ay nagtatrabaho pa sa Japan, napakahigpit po ng mga Hapon sa paggamit ng coolant. Kailangan po kung ano ang recommendation ng manufacturer doon sa sasakyan, yun po ang gagamitin mong coolant. Kung ano pa yung recommendation ng manufacturer ng karne nyo, yung po ang sundin natin. Okay? Para hindi po tayo magka-problema sa paggamit ng coolant. Kasi po, ang coolant po namin ginagamit kabayan sa Japan ay 4. Napakahirap po. Siguro mga ilang buwan ko bago nakabisado. Okay? Yung po mga kabayan. Napakahigpit po nila kabayan sa paggamit ng coolant. Huwag ka pong lalampas. Kapag sinabi nila, hanggang dito lang sa guhit na to, hanggang doon ka lang. Para kita lampas, dami. Papagalitan ka po nila. At yon po ang gagamitin na po doon ay yung tubig, distilled water ang pagdagdag natin. So wag na wag po tayong
magdadagdag ng tubig na galing sa poso or nawasa. Kasi magbibuild up po ng rust sa ating water gallery. So yun, magkakaproblema. So dito na po tayo. Bakit sinabing wrong coolant concentration use? Ayan, mga kabayan yun. Kasi mga kabayan, dito nagkakaroon ng problema. Kapag kabayan, mali po ang pagtimpla ng ating coolant. Diba may mga kabayan, meron po mga coolant na tinitimplahan ng tubig. So doon po nagkakaroon kabayan. Ito pong coolant na to. So it may cause engine overheating kapag nagkaroon po ng wrong concentration coolant use. Okay mga kabayan, baka sa hindi po kayo naniwala, i-research po ninyo. So, dati-dati, nagkakaroon din po ako ng confusion sa isip ko, pero nireset ko, yun talaga. Kapag mali po ang mixing ng ating coolant, ay nagkakaroon po ng engine overheating. Gamit po tayo ko, kabayan ng coolant, ay ito po ang ina-advise ng ating manufacturer. Wrong coolant concentration use. Ibig sabihin, maling paggamit ng coolant. Ito, ang recommendation. Use coolant recommended by your vehicle manufacturer. The wrong type of coolant or mixing the incorrect concentration of coolant and distilled water can also result engine overheating. So, di ba kabayan? Yung po kabayan ang nagiging dahilan kung bakit nag-overheat din po ating sasakyan. Dapat po ay tayo ay maging maingat dito. Okay? Maging maingat po tayo dito. So, mga kung tatanungin nyo, ano mga kabayan ang gagamitin natin ng coolant para hindi na po kami mag-alala. Ito po kabayan. Yan. Toyota or hindi man Toyota ang brand. So at least 50-50 po yan. 50-50. Ibig sabihin, premix na po yan. Ready to use na po mga kabayan yan. So, super long life coolant. Kumbaga, mix na po ito kabayan. Halo na yan, 50-50. Level na yan. Okay? Ready to use. Okay, kung kayo gagamit ng ditimpla pa na coolant, kapag nagkamali kayo, it may cause engine overheating. So, mga kabayan, o bakit ba, tanong, bakit ba kabayan, kailangan pang gumamit ng coolant, ay sa bagay, sa ibang sasakyan po, ay yung iba'y tubig lang. So, mag-u-over din po kabayan yon. So, tumataas po ang temperatura niyan. Okay, kaya po ginagamit ng coolant, ay ito po kabayan. Ang isa po sa mga trabaho kabayan ng coolant ay regulate your engine during extreme temperature as the temperature outside changes from hot to cold. Yung po kabayan, siya po ang nagre-regulate ng temperature. So, at ang isa pa mga kabayan, ang trabaho po ng coolant natin ay siya po ang nag-absorb ng heat from the engine. Ina-absorb po ng coolant yung heat ng makina, yung init ng makina para hindi po mag-overheat. Okay mga kabayan, ang kabayan ang isa pang trabaho ng coolant ay anti-rust. Ayan. Tapos anti-freezing. Anti-freezing or anti-freeze or anti-engine overheating. Ganyan po kahalaga po mga kabayan ang ginagampanan ng ating engine coolant. Okay mga kabayan? Kasi kabayan, hanggang hindi pa nagbubukas ang thermostat at hindi pa po nasisense ng coolant sensor natin yung pinakang hangganan ng init, ay ang nag-absorb po ng heat ay yung pong coolant natin. Panoorin po ninyo, mag-note po kayo ng mga anime na video. Makikita po ninyo doon. The coolant absorb heat from the engine para hindi po siya mag-overheat. Okay? Yung po ang kalagahan ng coolant, anti-rust, anti-freezing or anti-freeze at anti-overheating. Okay? At kung kayo po gagamit ng kabayan ng coolant, mas magandang gamitin po inyo kabayan para hindi na po kayo mag-alala. Ayon ganito po. 50-50 na po. Ang timpla. Okay? Ibig sabihin kabayan, ready to use. Hindi na po kayo magtitimpla. Kasi kapag nagtimpla po kayo, ito pa ang mangyayari, mag-overheat po kayo. Okay? Kinakailangan sumunod po tayo doon sa manufacturer recommendation. Okay, mga kabayan? At sana po ka mga kabayan ay may natutunan kayo. Ayan mga kabayan, may natapos na tayo po sa ating discussion. Sinilip ko lang po kabayan yung mga common issue na nangyayari kapag nagkakaroon engine overheating. So, napakahaba po ng discussion pagdating sa engine overheating.
ang tinalakay lang po natin ay yung mga common na nangyayari kapag nagkakaroon ng engine overheating, kung ano ba yung ating i-check, okay? Sana mga kabayan ay maliwanag sa inyo ang ating discussion. At kung kayo kabayan may tanong, may suggestion, just comment down below, pag-usapan po natin yan. At kung ako po may nakalimutan, just comment down below para mabasa po ng ating mga kababayan. Okay, mga kababayan? At sana po, huwag niyo po kalimutan si Superman Travels, subscribe at pakihit po ang notification bell. Pakasil po mga kababayan ng all bell para every time na mag-upload tayo ng video na mga ganito ay inunotify po kayo YouTube. Okay, mga kababayan? Maraming salamat. Bye-bye!